mga katropa? Welcome back to Honeymaze TV. So for today's mukbang ay mayroon tayo ditong crispy pork binagoongan. Bago po ako kumain mga katropa, shoutout lang po natin sina Arnel Pancha, si Kian, yan bago natin siyang subscribers. Kian from California. Si Red Onofre, Rose Pasay. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panood ng aking video. Sa mga katropa, kanina pa ako gutom, kaya manganta na po. Crispy kaya to? How? Talong na may bagoong. Usok pa. Sarap. Panalo. Parang mas gusto ko siyang isawsaw sa suka. Sarap.
Nyaman. Sobrang tamis. Balat.
So, yun na nga mga katropa. Busog na naman si Honey Maze. Thank you, Lord. At meron ako ditong tira. Tirang konti. Ayan. Laman. Sa mga katropa, shoutout ko lang po ang aking mga members. So, shoutout ko lang po ang ating mga members. Ang mga katropa ni Honey Maze ay sina Ma'am Shirubi, Mother Shingu, Dogs Videos, Raw and Cook Food ASMR, Simply Nikay, Simple Bisdak Mukbang, Bisdak sa Kuwait at si Hungry Colette. At yung member natin na nag-avail ng Katruepa Avid ay si Jimwell Marty Vlogs. At yung mga Katruepa member ay sina Hampas Lupang Burgis, Hungry Jean, Jovi Tenorio, Mary Mukbang, It's Me Grajin at si Chikwang TV. Ayan, may mga channel ho sila mga katropa. Sana visitahin ho natin sila at mag-subscribe ho tayo. Sigurado mag-enjoy po kayo sa kanilang mga channel mga katropa. At syempre sa lahat po ng mga supporters ng mga Filipino mukbangers na sina Senior Mimi, Christine Cecil Ugawa. Meron din po siyang anak na si Maria Chance Vlog. Yan. Sana po mag-subscribe po tayo mga katropa. Ipapasyal ho niya kayo sa Japan. Yan. At si Brandy Lagangan, Abby Calderon, Let Calderon, si Jessie Pastrana, si Angie Santos, si Jason Laksamana, syempre ng mga The Foodie Big Armies, si Sheila Rojas, si Melda Rojas, yan. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po wag po kayong magsawang sumuporta po sa amin. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan yung video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honey Maze TV and click the bell icon para lagi po kayong updated sa aking mga bagong mukbang. At syempre, maraming salamat po sa lahat po ng aking mga subscribers at sa mga bago po sa aking channel. Welcome po sa Honey Maze TV. So, yun lang mga katropa. Bye-bye.